Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat Okay po, tayo po'y magtutuloy na Ito po ay natutungkol sa 2014 One Piso Serizal Ayan Ang tatlong klaseng 2014 na One Piso Ito, isa Kung tawagin to eh Reverse 2 Ito Ito, Reverse 3 ito, reverse 3 pros. Yan ha. Yan ang kumpleto ng ano, ng 20 ano, 20 2014 uh. na 1 piso. Oh. Magkaroon pa kaya ng ano to? Magkaroon pa kaya ng mga variant to? Itong ano to? Itong 2014 kasi reverse siguro wala naman siguro ng reverse 1 to, no? Kasi wala nagpamay-ari sa Namista eh. Tingnan natin sa Namista. Ito, yung tatlong klaseng 2014. Ayan. Uh, Diit natin yan. Ayun, ang 2014. 2014. Yan, bold letters. Reverse 2 Eh, 88 pesos na palang almost uncirculated niya. Talagang makintab na makintab. Yung, you know. Ito naman, 2014. Bold letters. Reverse 3. 5% ang kanyang ano, no? 5% ang kanyang mintage. Ito namang isa, 2014 16% ang nagmamay-ari, ang frequency, no? Ito, 5%. Ito naman, 2014. O, reverse 3 pros. 1.0%. Mas mababa pa sa 2005 ba? Ah. Yung 2005, ilang percentage bang 2005? Tignan nga natin. 2005. Ang ano niya, pero mahal na yung 2005 ah. Ang hirap na hanapin Ah. 1.1% ang nagmamayari. Ah, mas mababa yung ano, 2014 reverse 3 pros. Mas, ano pala? Oh, ito. ito. Tignan yung 2005 ba? Oh. 1.1 percent yan 769 very fine ba <laughs> eh sumikat naman talaga kasi yung ano eh. yung mga variant kasi eh. ngayon pa sisikat yan eh pero habang hindi pa siya sumisikat ayan na medyo nagpapakita na yung mga variant ng 1 piso serial 2014 balik tayo sa 2014 no 2014 16 percent ang kanyang frequency, marami nagmamayari, no? marami nagsubmit sa numista. 2014, reverse 3. Ayan, 5%, no? Reverse 3. Makikita natin yung itsura niyan mamaya. Ito, 2014, reverse 3 pros, 1.0. Yan ang ano dyan. Yan ang malaking tanong. Ano ba itsura ng ano? Ano ba itsura ng mga 2014 na yan? Yung mga 2014 na pinagsasabi ng host na yan. <laughs> Yan, papakita natin yung itsura ng ano, ng 2014 para alam niyo rin po 'yan. Para kasi ako, halos ngayon lang ako nakakita ng 2014 na ano eh. 2014 na uh, Reverse 3 Pros 'yan, ito. Yung Reverse 2, ito papakita natin yung Reverse 2. Ito. Babalitan natin ang coins para kita-kita. Ah, medyo maliliit ang cogwheel, no. Medyo maliliit ang cogwheel ng Reverse 2. Yeah, wala namang reverse one. Kaya ano eh, reverse two eh, no? Ayan, makintab pa. Kailangan makikintab ang coins. Pagka ano, pwede nyo na pong i-display yan doon sa eBay, ha? Pwede nyo nang i-display yan sa eBay. 3K to 6... k <laughs> nabulol pa. 3K to 6K, yan. Yan, to 3K to 6K, no? 3,000 pesos to 6,000 pesos. Pwede nyo nang ano, yan, yan. i-display yan doon sa eBay. Doon sa malaki-malaki tindahan ng coins sa Amerika. Pwede po kayo mag-member mag member doon mag ano lang po kayo, ano ha, mag-search lamang po kayo kay Google at saka kay YouTube kung paano mag-member doon. Tapos pwede na kayo mag-post noon. Yan, mag-search lamang po kay Google at saka kay YouTube. Yan. Ay, e, mga ano siya. Ito yung reverse 2, no? Ay, reverse 3. Reverse 3 lang to. Ha? Pansinin niyo po yung kagwil, no? Makintab to, oh. Diba? Makintab tong ano to. Medyo malaki-laki ang kanyang number, ha? Medyo malaki-laki ang kanyang number, oh. 1993, yung kanyang legend. Legend tawag dyan, eh. Ito, maliit lang, reverse 2, no? Ayan, no? Ayan, alam na po natin itsura ng ano, ha? Ng reverse 3, ha? Reverse 3 lang yan. Pero ito yung ano, ito yung pinaka... Pinaka ano siya? Yung reverse 3 pros. Ayan, ang pinaka mahirap natin. Ito. Ayan, uh, iyan natin, ibabaliktad natin, ha? Reverse 3 pros. Hindi siya gaano makintab, eh. Ayan, no? Ayan. Ang reverse 3 pros. Nakita na po natin. Masyari siyang frosted. Yan. Yan kaya, ano kaya natin. Isum kaya natin. Reverse three frost. Malalaki po ang kanyang ano ha. Ang inginig. Malalaki po ang kanyang cogwheel. Tsaka yung legend ng 1993. Banko Central ng Pilipinas. Malala malalaki rin, no? Oh. Eh, alas kasi laki lang yata nitong isa. Pero yung number, yung 1993, yan. Tsaka malabo siya. Frosted nga po, eh. Yan, no? Oh. Itong isang ito isang reverse 3, makintab siya, no? Makintab, hindi siya gaano, ano? Yan. Ito po ang ating frosted na frosted na 2014. Pinokos natin. Kuha natin mabuti. Para makita nyo na rin. Ang frosted na 2014. Reverse 3, frost. Ayan po siya. Ayan, babalik natin, ha? Ayan, ang petsa niya, 2014. Kitang kita, alam na po natin kung paano makikilala ang 2014. Medyo may ano pa, oh. Eh. hindi naman ano, siguro ito, nagasgas na ito eh. Gasgas -gas na yung 2014 na yan, oh. tingnan mo, sa baba. Oh. Ayan. Sa 3K to 6K, pwede niya pong ano ha. I-display sa eBay. Kung meron po kayo, isang set pag nag-display po kayo. Dito po kasi sa atin, hindi pa pwedeng i-display ito eh. Kasi nga, ang mga coins pagka ginagamit pa natin, hindi pa pwedeng ano. Baka may nakakarinig, hindi pa po pwedeng ibenta kasi bawal po. Wala naman siguro nakakarinig sa atin. <laughs> bawal po ibenta yung mga coins natin na ginagamit pa. Yung mga old coins, yung mga hindi na natin ginagamit. Ito ha. Yan. Ito ha. O, balik natin sila sa ano ha. O, reverse! Three pros. Alam na po natin kung ano yung ano, reverse three pros na yan. Ayan. Oh reverse. Three lang to. Ito, reverse three lang. Ito, reverse two. Walang reverse one. Ha? Reverse two, reverse three, reverse three pros. Ayan. Nakita na po natin ang kanyang itsura. Bagay, yun ang importante. Makita natin ang kanyang itsura eh. Ayan, no? frosted, ha. Mabaital na po natin ha. Ibang klaseng Malabu-labu yan, 2014. Ito naman, reverse 3. Yan. 2014. Okay po ah. Sana po yung nakapagbigay. At sari, ito naman muna. Ito, po, naman ang reverse 2. Yan. Nakipakita ay ko na ang itsura ng isang set. Pwede na pong i-display yan doon sa malaking malaking tindahan ng coins sa Amerika. Sa eBay po. Kung paano po. Mag-search lamang po kay Google o kay YouTube kung paano mag-member sa eBay. Okay po ah. Yan. Pakita natin ang isang set. Isa pa. Isa pang baliktad. Yan. Para ma-master natin ang itsura. Ayan. Itong dalawa, makintab, no? Kailangan pagka gano'n kayo, piliin nyo na yung pinakamakintab. Yung mga ah, talagang tinatawag nilang almost uncirculated. Papasok na yun sa all, almost uncirculated, eh. Hindi na siya umikot. Yan. Ayan po ang kanyang itsura. Okay po, sana po yung nakapagbigay ako ng kaunting aliw. Kaunting impormasyon para sa pangungulekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.